Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May gabi guys. Para sa inyo no. Kanya ako ang customer karon guys, akong hiloton ni guys. Nga ako ang Eric Hilot Jr. Mo ni si Eric Hilot Jr. guys. Mo ni tigilot na ko, no. So ayan, kung gusto mo magpahilot sa iya, try. Ayan ay. Ano lang no, so pero ang ginapi, di pa ni mahilot og laki. Para na babae, hiloton. Exclusive ra daw. So ayan guys, shout out po sa mga followers na ko, no. Sa tabangan na to ato ang kung anak ron nga mamayo. Kay Yubo, yung ubo balik-balik, no. Yeah, siyempre, tabangan na ka mamayo, siyempre ano ba na sa pagkampus Ginoo. Wag sa tarang mo dool rin sa kuha mo magpahilot, magpatabang sa kuha magpahilot, magpatambal. Tabangan na to, manikamot ang mamayo, makutob sa kumayo mo kay ay kinatag na pa mag-disclosean. O siyempre sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe. I-click lang ang bell button para updated kasi na-upload ako. Comment, like, and share. Ayan. Mag-shoutout po sa akong followers sa akong Facebook page, Eric Hilot ng Traditional. TikTok na ko, o sa akong YouTube channel, Eric Hilot, o sa tarang nga nag-comment sa ko. O siyempre, shoutout po sa lahat ng mga OFW. Ayan. So, God bless po tanan. God bless, God bless. Share this video. Maraming salamat. Okay. Ano lang siya? Nindot pa siya? Ano lang ba? Ano? Ados mo na. Di ba? Ato na. Yung banda, makita ng lawas. Initag kamot yung boss, oy! Tapos, init yan, boss. Kaya talaga. Agay! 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 Bakit pag inaling yung pantalon dyan? Parang sarang, mga sertihan. Tawa ka na slacks. One, kanang baggy pants. Kakaligo mo siya. Ha? Kakaligo. Ako na sa balay. Hindi mo kami. Ano na magluy amang gay? Duty man. Hindi ko ligo. Ano ka uloy amang? Wala luyan. Ako eh. Agay! Agay na! Agay na! Siyempre ano yun sa gym ko, di ba kaya? Ito ay agay! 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 Agay na! Saka be. Saka. Saka. Wala mo na pala be. Saka. Oo, buo. Ang pala gula. Ikaw
ako luto na ulo. Ah! Agay! Dito mo ka doon. Ah! Ah! Agay na! Agay na! Agasir, agasir. Agasir. Kung manin, lubat naman eh. O ganin sunod ang barbil ba? Ay, sakit na. Mun di sa pahilot ako kapag pariha mo na sila. Kung mapahilot ha, hilak ko kita. Mun tadili lang Dili, dito. dili. Wala man mo pilot. So, ganun karon siya man yun nga. Pilotan ko da. Baka tanggal ko. Tulon. Ah! Agay! Ah! Agay! Kabusog. Okay. Ah! Agay! Sa kalito na hulig yung pilot. Magtahog lang yun. Ah! Nala kaya laksan niya pa? Mana pa malagsan? Ha? Mana man? Kaya naman na. Mana pa man? Wala na. Na? Nalugtog ba? Mana man? Sakit ka ikaw mo. Sakit. Amo ko siya gipanungot ko. Pag grabe hiwi ang punyag po mo siya. Hindi mo nadaan ko. Sum. Pagka na. Taga ka man. Mana? Ayaw naman ganit. Ayaw maganig ikaw mahilo sa kuha. Sanay ko sa imo di ayaw ko. Oo eh. Ang puto din eh. Mura mong biscuit. Buto ka na. Agay! Tulog mo. Dili, diyan. Muli na ko. Sakit. Sakit. Ah! Ay! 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 Muli na ko pa. Sudan man, ini tak sudan man. Dili, pagkakuha naman na. Ha? Patatas at tanong.
Ano, babe? Patatakbuan sa'yo, tiukan. Bag na umuwi. Tigdan sa ilong. Ano? Ano? Nabiya ay. Kutok-kutok di maayo yung ubo. Bukit yung kuwan ba? Ah. Ano to pa to? Wala? Wala pa! Bisa kahilot doon, 1,000. Hindi, yung hilot eh. Taga-dagot, taga-7,000. Ganun na. Laki. Bayad ko rin ito eh. Oh, ha. Ito nabalik tayo mong katong alas ng dipang pa. Ito na daw sila sunod. Ito na daw sila sunod. Ano, bigsa na sunod. Sunod na lang ito. Ito na ba? Kaya pa. Wala din naman dito. Pila ng ilang ano ang sunod. Ayun lang. Dili. Anak, Wala pa. isa katambalan rin eh. Palit rin yung Simdex di. Ito, tunod to mo. Isa ra. Tek-4 begin. Please, right? 4 dia sa roho. Rohon. Di ako masaot mo. Abre na bre. Dili ba diha sa palitanan sa una? Dalawan, papan. Terus lang ito palitada. Perspektif ba ito isa sa kuhan ba? Nusip no? Ini sandilin din. Ha? Wala ko sandilin. Agay! Mana na bro?
Facebook kemudian. Gitu. Masa ubur lah, likod rin na. Hindi, tubangon, aganoy. Agana sila tubangon, likod, tubangon, tiil, kamot. Agana mo na siya. Pero pwede rin kong likod. Malikod lang, medyo ma, pwede likod, magkaroon mong pag-aya. Kay. Ayun na na. Jesus name, ayun na. Salamat. Ano ba na itong tambal? Thank you for watching guys. Bye bye. Please share this video po. Maraming salamat.